Hello guys, andito na naman tayo para sa ito naman guys, cooling fan wiring diagram pa rin to. Pang Ford Raptor F-150 2018 model. At saka itong sa baba, pang Phantom at saka pang Raptor. Ito guys ay ang una kong cooling fan wiring diagram na ina-upload. Ito yung pangalawa, pang Ford Raptor pa rin. Pero ito po ay pang auxiliary cooling fan motor. Okay, ito guys, ang tinatawag na battery junction box. Ito guys ang auxiliary fan relay. Okay, kasi may auxiliary fan motor siya. Ibig sabihin may auxiliary fan relay din siya. Ito naman ang wire na ito ay hot at start or run. Kapag umaandar lang po ang makina, saka po dadaloy ang current dito. Saka ito hot at all time. Mayroon pong current dito kahit naka-off ang susi. Ito may fuse dito guys. Isusum natin. Yan, 10 amperes fuse yan guys. Ito, 10 amperes fuse. Dito naman 40 amperes fuse. Okay. Tapos, ito guys, ang tinatawag na cooling fan. Ito ang ground. Ito naman ang PCM or powertrain control module. May tatlong wire po yan dyan guys. Tapos ang isa rito ay galing dito sa relay. Tapos ito naman ang tinatawag na auxiliary fan motor. Ito ang auxiliary fan motor. Ito ang auxiliary fan relay. Okay. At saka itong PCM. Ito naman ang cooling fan. Ito sa baba guys, pang Phantom po ito at saka Raptor. Ito naman ang tinatawag na battery junction box. Tapos, ito guys ang tinatawag na isusum natin guys Ito ang charge air cooler cooling fan relay. Sa charge air cooler fan relay po ito na relay. Hot and start, hot at all time ang connection nito. Ito ang 10 amperes fuse. Ito naman ang 40 amperes fuse. Okay. Sa relay guys, 4 na wire dyan. Ito ang magdadaloy lang ang current kapag umaandar ang sasakyan. Ito naman, meron na siyang current dito kahit naka-off. Kaya pag andar ng sasakyan, matik yan guys. Magko-complete circuit yan guys. Kasi may ground po ito. Dadaloy siya dito sa tinatawag na PCM or powertrain control module. Tapos ito ang charge air cooler cooling fan motor 1. Ito naman charge air cooler cooling fan motor number 2. Ito guys ang ground. Ganyan lang guys ang wiring diagram ng pang Phantom at saka Raptor na cooling fan. Ito yung auxiliary fan motor, auxiliary fan relay. Itong auxiliary fan, ito naman ang PCM. Ganyan lang guys. At ito naman sa baba ang tinatawag na charge air cooler cooling fan relay. Non-serviceable po ito guys. Okay. Ito guys, tandaan nyo palagi. Ito relay po ito guys. Okay, ito po ang junction box. Battery junction box. Ang connection po ng relay guys, ito lang, ganito lang guys. May dadaloy na current kapag nag-start. Ito naman may hot at all time na tinatawag. Kahit nakapang susi, may current po yan dito. At ito naman, mag-complete circuit dahil sa ang fan motor natin. Merong ground. Yun guys. Maraming salamat po. Hanggang susunod. Abangan nyo guys. Nandito pa lang po tayo sa Ford Raptor or sa Phantom. 2018 model F-150. Maraming salamat hanggang sa susunod na video guys.